Anong masasabi mo kay Father Wala Vlogger? masabi. Kawawa naman siya. Nasaktan ang kanyang damdamin. Sabi nga ng Pangulong Duterte, stay at home. Stay at home. Malay mo, marami pang parte sa bahay nyo ang hindi nyo napupuntahan. Like this. O, diba? At ano pong ginagawa nyo yan? Ako po ay nagre-repair ng Babuyan. Kay Pitot. Tuntua pa. Nahulog? Oo. Ano pong feeling? It really hurts. Ang mahal ng ganito nalalaglag sa bitamang ano? Sabi pa nang ay mahirap Sabado. Sabi kanina. Ano meron sa Sabado? Sabado ay kung may R, hindi ako tatablan yan. Bakit? Hindi ko matalong ang agimat ko ngayong Sabado ay. Ilupi mo na nakon lamang. Napahid yung gamot. Napahid lamang. Anong masasabi mo kay Father Wala Vlogger? masabi. Kawawa naman siya. Nasaktan ang kanyang damdamin. Damdamin po ba yung nasaktan? Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. See you on our next update about our Babuyan.